humantong sa isang kondisyon na kilala sa tawag na Reynolds phenomenon. Ito ay isang autoimmune disease na naapektuhan ng iyong mga daliri sa kamay at paa, tenga at ilong. At kapag nangyari ito, ang iyong maliliit na ugat na dinadaluyan ng dugo ay magre-react sa pressure na daladala ng malamig na panahon. Bukod sa pamamaga ng iyong mga paa, may kasama din itong labis na pananakit. Awit! Bukod sa pananakit ng iyong mga paa, ito din ay makakaranas ng pamamaga. Ito ay tinatawag na edema, ang pagkakaipon ng fluid sa isang parte ng iyong katawan. Madalas ito mangyari sa ating mga paa, bukong-bukong at binti. Pwede mong pindutin ang iyong paa gamit ang iyong daliri sa kamay, at kapag may nakita kang naiwan na nakalubog or dent sa iyong balat, ito ang tinatawag na pitting edema. Nagpapahiwatig ito na madami ng tubig ang naipon sa iyong mga paa. Ang hepatitis C ay maaari din humantong sa isang kondisyon na kilala sa tawag na Reynolds phenomenon. Ito ay isang autoimmune disease na naapektuhan ng iyong mga daliri sa kamay at paa, tenga at ilong. At kapag nangyari ito, ang iyong maliliit na ugat na dinadaluyan ng dugo, bukod sa pananakit ng iyong mga paa, ito din ay makakaranas ng pamamaga. Ito ay tinatawag na edema, ang pagkakaipon ng fluid sa isang parte ng iyong katawan. Madalas ito mangyari sa ating mga paa, bukong-bukong at binti. Pwede mong pindutin ang iyong paa gamit ang iyong daliri sa kamay, at kapag may nakita kang naiwan na nakalubog or dent sa iyong balat, ito ang tinatawag na pitting edema. Nagpapahiwatig ito na madami ng tubig ang naipon sa iyong mga paa. Ang hepatitis C ay maaari din humantong sa isang kondisyon na kilala sa tawag na Reynolds phenomenon. Ito ay isang autoimmune disease na naapektuhan ng iyong mga daliri sa kamay at paa, tenga at ilong. At kapag nangyari ito, ang iyong maliliit na ugat na dinadaluyan ng dugo ay magre-react sa pressure na daladala ng malamig na panahon. Bukod sa pamamaga ng iyong mga paa, may kasama din itong labis na pananakit. Awit! Bukod